Mapagpalang umaga mga kaspero. Dadayo tayo ngayon kasama si Bro Dendo, si Bro Long, saka si Bro Derek na taga Isla. Ayan sila. Ayan yung guide natin doon. Ayan, shoutout muna sa inyo. Yung bangka nila mga kaspero malaki. Kasyang kasya siguro kami dito, si Kuya at saka si Bro Kevin. So abangan natin mga kaspero kung ano yung mahuhuli natin. Let's go. Ayan, babay muna De La Paz. At doon muna kami sa isla. By the way, malapit na talaga tayo mga kaspero. At makakadive na tayo dito sa Isla Verde. Ayan, sana makadali tayo dito mga kaspero. Ayan, marami ditong malalaking isda. At sana makabana tayo para medyo maganda-ganda yung ating video dito sa Isla Verde mga kaspero. Paga yung alis namin, hindi kami nakapag-prepare. Kaya dito na kami kumain mga kaspero. Hindi pa nakakadive sa island. Okay, let's go na mga kaspero. Doon na sila Master Kevin tsaka si Bro Dindo. Pero nakadali na si Master Kevin, oh. Ang agang blessing nito. Ang laki ng King Mac, ayan, oh. So lilipat kami dito lang.
Time check natin mga kaspero, alas 11 ng tanghali. Ganito kami mag-dive alas 11 para sure ball yung tanigi. Ayan, kasama natin si Bro Kevin, syempre si Bro Ryan. Shout out sa Team Stone Shot na hindi nakaka-dive dyan. Mag-dive naman kayo, wala kaming kasama, kami lang lagi. Ay. Yan, dito kami magsisimula. Ito yung spot ni Bro Jeff. Ayan. Bro Jeff, shout out. Ito yung pinaghahuntingan natin ng King Mac. Ang ganda ng tubig, oh. Linaw.
Lak, mga kaspero, laki. Buhay pa. Laki niyan. Mga 10 kilo to. Abot to 10. Ayan na si Bro Ryan, no? Basic lang yung huli, oh. Sala bro. Oh, perfect. Kung sala, 100%. Ay, ang ganda ng accuracy ng kuan, rubber. Oo, ha? So, maral, tsaka sweet lips, mga kaspero. Oh. Ah, Bro Ryan lang malakas. Ay, GT. Oh? Bro, tingnan mo bro po dyan gabi. Bro, dami barakuda. Dami barakuda. Dito banda, marami barakuda.
Pinatay na mga kaspero. Ayan. natin kahit masugatan mo tayo. Ulo bro, iharap mo sa yung ulo bro. Yan. Ah, tuloy mo. Alangan. Ay, matadero natin ah. Walang sugat. Ito. Ulo. Puta, galing yung taan. Ganda ng tama, ano? Oo. Ulo talaga. Yan ang turo ko dyan. Ang ganda sana kung ganitong kalaki lang, oh. Oh, good size. Mga 4 na kilo lang to. Mababong lang ako. Tapos!